Hello everybody! Gusto nyo bang malaman kung paano ma-achieve ang spotless and clear skin? Paano hindi magkaroon ng pimples, dark spot, and have glowing skin? So ito lang yung sekreto ko, aloe vera gel and lemon. So alam mo ba na ang aloe vera ay ginagamit din ito ng sinasao ng panahon? Kasali din ito na ginamit din ni Cleopatra as a her daily skin. So, ito yung isa sa mga skincare niya. So, ayan, mayroon akong tanim na aloe vera. Samahan niyo po ako at puntahan natin yung aloe vera na tanim namin. So, ayan. Ayan, pupunta na ako sa labas and kukuha tayo ng isang leaves ng aloe vera. So, ito yung aloe vera namin na sobrang taba. Binili lang namin to sa merkado ng 150 pesos na maliit pa yun siya. And ngayon, sobrang taba niya. So, inilagaan talaga namin dahil yung aloe vera is marami siyang benefits para sa ating skin and nakaka-treat din siya ng mga sunburns, yung mga swollen, and ito ay as a great moisturizer din sa ating skin. So, gagawa po tayo ng toner today. I-share ko sa inyo kung paano gawin yung pinaka-best organic toner. So, kukuha lang tayo dito banda. Ayan. So, ito na yun siya. Ayan. Sobrang happy talaga ako. Yan, ang katas ng aloe vera is yun siya. Sobrang healthy ito sa ating skin. All we want to do is to clean first the aloe vera. Here, this one. Linisin po natin ng mabuti. And bago natin kunin yung katas ng aloe vera. First, kukunin natin yung thorns dito, yung side by side, dito. Then, hihiwain natin dito banda. So, ito na yun siya. So, kuskusin natin ng kutsara. Ayan. Ganito lang yung pagkuskus para maano talaga natin yung gel ng aloe vera. Tapos, pag wala kayong blender, ganituhin nyo lang. So, mas maganda talaga kung i-blend natin para maano talaga natin yung gel. Then, this one, ito na yung aloe vera gel. I-set aside muna natin to. And, kukunin natin yung lemon, half of lemon. So, hatiin natin tong lemon. Kukuha lang tayo ng lemon squeezer. So, ito na yon. So, and then, ganituhin lang natin para makuha natin yung katas ng lemon. So,
Ayan na siya. Wala na talaga siya. And isasalin natin dito and i-mix natin ito sa aloe vera gel. Then mix well. After this one, I will use the blender to blend it well, uh, the aloe vera gel and lemon. This one here. I have here the mixture of aloe vera gel and lemon juice. All we want to do is to get the cotton balls and dip this one into the mixture and put it on our face in a circular motion and leave it 5 to 10 minutes before rinse with water. For best result, we will do this one 2 to 3 times a week. And aloe vera gel and lemon juice are full of vitamins rich in ingredients for the skin. It is used for toning and moisturizing the skin. Aloe vera gel and lemon juice are good for keeping skin and can clear and healthy skin. This is good for toner. And kung mayroon naman tayong tira dito sa ating mixture, we will put this one on the fridge and it is last for 1 week. Lemon juice are full of vitamin C and citric acid that prevent the acne and lighten the pimple marks. So we will wait this one for 10 minutes and we will banlaw this one. And ang ganda sa skin and I feel really the moisturization of the skin. So at this method, we also exfoliate the skin and moisturize also. So the result of this one is to clear and spotless skin. Yan, binalawan ko na yung aloe vera gel and lemon juice dito sa mukha. And the result is kumintab yung mukha ko for 10 minutes. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan na. So, andito pa yung mga water dito. Ayan, I really love it. At ang saya-saya ko talaga na ang resulta is ganito. Nakaka-moisturize talaga siya sa skin and nakaka-glow. And the same time, you will look fresh. So, ito kasi yung pinaka best secret ng isa sa mga tiyahin ko doon sa Leyte. And ito din yung tinuro ng mother ko na ito daw gagawin ko, yung aloe vera gel and lemon juice. Dahil nga, itong aloe vera is marami siyang benefits sa ating skin. Nakaka-moisturize kasi yan ng, ng balat. And ito yung pinaka-best toner talaga
na organic. So, kung hindi kayo makabili ng mga mamahaling products, so, ito na yon. Kung mayroon kayong tanim na aloe vera, or wala pa kayong tanim na aloe vera, so bumili lang kayo ng mga 150 pesos or manghingi lang kayo sa kapitbahay nyo at magtanim na kayo. So, ito na yon. Marami talaga siyang benefits. Kung wala kayong lemon, pwede na rin yung aloe vera gel and limoncito or kalamansi because a lemon and limoncito have the same properties na mayroon siyang citric acid and maraming din siyang vitamin C. Kung gusto nyo talaga na magiging mukha na bata, hindi magkaroon ng mga pimples, and to have a clear skin. So, ito na yung gagawin nyo dahil sinishare ko na sa inyo at subukan nyo guys. Ito din ang magiging resulta. So, ayan na. Wow. I love it. So itong video na to is kung nagustuhan nyo. So, please give me a thumbs up. And don't forget to follow me on my Facebook, Instagram, and Twitter. So, mas active kasi ako sa Facebook and Instagram. Mayroon akong Facebook, Instagram dyan, and Twitter doon sa may huli sa aking video. Pakitingnan lang. And please subscribe also sa aking second channel na Grace and Chaja. Dito lang natatapos guys. And see you on my next video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and also the button bell para mayroong darating na notification every time I upload a video. See you guys! I love you! Mwah!